Magandang araw po. Maganda ang pag-uusapan natin ngayon para sa mga bagong kasal at tungkol sa pagtatalik. O siguro mas akma, yung pong walang pagtatalik na nangyari. Bagong kasal sina Kaloy at G. Noong gabi pagkatapos ng kasal o sa honeymoon nila, hindi sila nagtalik. Lumipas pang ilang buwan at ilang linggo, wala pa rin nangyari. Kaya, nagsampana ng kaso si G. Sinabi ng korte na ang isa sa esensyal na obligasyon ng kasal ay magkaanak ayon sa universal na prinsipyo na ang pagkakaanak sa paraan ng pakikipagtalik ay ang layunin ng kasal. Sa kasong ito, sinabi ng korte na ang walang saysay na pagtanggi sa obligasyon na ito ay katumbas ng psychological incapacity. At ayon sa Family Code, ang psychological incapacity ay isang batayan para madeklarang walang bisa ang kasal. Ngayon, depende sa inyong sitwasyon, maring ayaw o hindi kayang makipagtalik ang inyong asawa. Kung ito ay dahil sa pisikal o medikal na dahilan, maring kasama ito sa mga kasal na pwedeng ipawalang bisa. Kung wala namang problema sa pisikal o medikal at ayaw niya lang talagang makipagtalik, sinabi ng korte na ang pakikipagtalik ay obligasyon at pagkakaroon ng anak ay layunin ng kasal. Kung walang saysay ang pagtanggi sa obligasyon na ito, ito ay katumbas ng psychological incapacity na isang basihan para sabihin ng korte na walang bisa ang inyong kasal. Yan po ang ating batas tungkol sa pakikipagtalik. Sana po may napulutan kayong aral sa ating ikaw at ang batas. Magandang araw po sa inyo.